I'm back. Welcome to the Eli Creek. Medyo maulan pa rin. As in, maulan. Ang daming tao. Galing dun sa bus. May 3 buses na nakastop dito. So, sama ko kayo sa trip. Ayan. Daming tao. Hey, look. You can do that. Walking there sa baba. Before nag-walk kami dyan sa baba. Mababaw lang naman. Pero clear yung water. Pa rin naman siya. Tsaka white yung sun, kaya clear pa rin. Walking habang umuulan. I'm not sure kung mag-walk kami doon sa baba. Pero wala naman dyan crocodile. I'm not sure kung may isda dyan or crab. Pero alam ko freshwater yan. Ito yun. Walk. Okay sana kung hindi umuulan, kaso ewan ko ba ilang araw nang umuulan dito. Oh, mukhang malamig yung tubig. May mga sumisigaw. Silang naman yung lalakarin sa baba. Tsaka mababaw lang. Siguro may mga area na malalim. Pero kaya namang lakarin. Meron dito hagdanan pa baba. Ito yung pababa. Ayan siya. Ayan guys, naglalakad na kami. Hindi yung malamig yung tubig. Yeah. Oh, look, I got 2. Oh. I blew that so much it nearly got the hole on the... Ayan guys, sobrang linaw ng tubig. Tsaka yung sun sa ilalim, sobrang pino. Dahan-dahan lang kasi baka mamaya biglang malalim. Look, ang ganda ng view.
Uh-uh. Uh-uh. To the left. Pull your pants up. Oh no. Ah! Cold. Yeah. Oh no. Oh no. See that there? Ah, yeah. Yung area na yun medyo malalim. Hanggang legs ko. That's a tall, right? Ayan siya. Can you see any else? Which one? Ah, dapat pala may ganyan ako. There's an eel here if you want to do Mid-tune. Where? Can't see. Yeah, that one. Gone. I can see that. Big one. Oh no. Just little. Is that this one? Oh, okay. Like nearly orange. Oh. There's lots here. Yeah. Oh, yeah, sure. Oh, that's it. Ouch. This is brilliant on a hot day. Yeah. Yeah, especially if you could get something to float on, just go up, down, up, down. We should go back by. We're going to Morton Island. Look. Wow, dapat meron ako yun. Bumili dapat pala ako ng unicorn na gano'n. As in unicorn talaga. Masarap dito kapag mainit. Float ka lang. Oh no. Ito na naman. Deep na naman siya. Hanggang legs ko na naman. Oh no. Nearly finished. Masaya dito sana. Kaso maulan siya talaga. Maganda dito kapag summer lalo. Pero yun lang, maraming tao. For sure. Oh no, palalim na naman siya, guys. Kawawa yung phone ko. Nababasa na siya. Ayan ha, mukhang lumiliwanag na. Mukhang magkakaaraw na siya. Ay, sana naman. Kasi mag-fishing daw kami, pero meron na kaming mga yugaris, yung shell na nakuha. Siguro mga 10 na yon. Mahirap kasi hanapin kasi malakas pa yung alon. Kahit low tide, ano pa rin siya. Malakas pa rin. Oh, ang saya dito. Wow. Ayan na, malapit na kami. Nandun sila sa likuran ko. Hi guys! Eto na. Mukha akong basang sisiyo. Pasensya na. Malakas kasi yung ulan talaga. Nagtatry lang mag-vlog para makita niyo yung lugar. Maganda siya talaga. Ito yung biggest sand island in the world. Pero may mga freshwater dito. At saka maraming puno talaga.
Okay guys, see you again. Not sure kung mag-fishing or may pupuntahan pa kami iba or back to the resort na kami. Kasi kung masyadong malakas yung ulan, baka magstay na lang kami sa resort. Bye bye!